Gagawa tayo ng chocolate cake roll. Para sa chocolate chiffon cake, meron tayong all-purpose flour, white sugar, baking powder, salt, powdered milk, cocoa powder, egg yolks, water, vegetable oil, vanilla extract, egg whites, white sugar, and white vinegar. Para naman sa fillings, meron tayong whipped cream powder, very cold water, red food color, strawberry flavor, and strawberry jam. And yes, pwedeng gumamit ng liquid na whipped cream, at pwede na ibang flavor ang filling, at kung gusto nyo na plain lang, pwede. Para naman sa frosting, chocolate ganache ang gagamitin natin. Kailangan natin ng semi-sweet chocolate and evaporated milk. Ito ay optional lang, pwede maglagay ng toppings or decorations. Gagamit tayo ng semi-sweet chocolate, white chocolate, and white chocolate chips. At dahil no-bake ang ating cake, magpapakulo tayo ng tubig para sa pag-steam mamaya. And yes, pwedeng i-bake ang ating cake. Ang unang gagawin natin in a bowl, i-combine natin ang all-purpose flour, white sugar, powdered milk, cocoa powder, baking powder, and salt. In a separate bowl, combine egg yolks, vegetable oil, water, and vanilla extract. And then mix well. Tapos i-combine natin ang wet and dry ingredients. Sa mixing bowl naman, i-beat natin ang egg whites until foamy. Kapag foamy na, add white vinegar and beat until soft peaks form. Ayan, may soft peaks na tayo. Now, gradually add white sugar and beat until stiff peaks form. Ayan, stiff peaks na. Pwede na tayo mag-fold. Pero bago tayo mag-fold, para hindi tayo mahirapan, mag-mix tayo ng half cup ng ating meringue sa ating cake batter. Tapos, i-fold na natin ang remaining meringue sa ating cake batter. And then, ilipat natin ang ating cake batter sa ating cake pan na may parchment paper. Tapos, cover and steam over medium-low heat for 15 to 18 minutes. At huwag kalimutan na i-wrap ang lid ng clean cloth para hindi matuluan ng tubig ang ating cake. And again, pwedeng i-bake ang ating cake. After 15 or 18 minutes, do the toothpick check, and if it comes out clean, the cake is cooked. Pero kapag basa pa, extend the cooking time and check every 5 minutes. Tapos tanggalin natin agad sa steamer at habang warm pa, mag-dust tayo ng powdered sugar. Baliktarin agad ang cake sa malinis na kitchen towel. Remove the cake pan and carefully peel the parchment paper off. At mag-dust din tayo ng powdered sugar sa other side ng ating cake. And roll up the cake and towel together. Tapos cool the cake completely. At kapag malamig na ang cake, gawin na natin ang strawberry whipped cream filling. In a mixing bowl, combine whipped cream powder, red food color, strawberry flavor, and cold water. Whip until it turns creamy at mag-double ang kanyang size. And then i-fold in ang strawberry jam.
Now, carefully unroll the cake. Ngayon naman, spread the strawberry filling sa ating cake. And then, carefully roll up the cake. Pagkatapos, i-chill na muna natin ang cake. After 1 hour, gawin natin ang chocolate ganache. Painitin natin ang evaporated milk. At ibuhos natin ang mainit na gatas sa ating chopped chocolates. Haluin natin mag-melt yung ating chocolates. At pwede nang i-frost ang buong cake. Siguraduhin lang na hindi mainit ang chocolate ganache. So ayan, nalagyan na ang buong cake ng chocolate ganache. Ngayon naman, gawin natin ang ating toppings. Mag-melt tayo ng semi-sweet chocolate at white chocolates. Ilagay sa pipe bag at pwede na tayo mag-decorate ng cake. Again, ang toppings or decoration ay optional lang. At mag-sprinkle tayo ng white chocolate chips. So ayan, eto na ang ating no-bake chocolate cake roll. At bago ako mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click the notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong uploads. So ayan, titikman na natin. Ang lambot. Ang sarap. Sarap. Gustong-gusto ko yung ano natin, chocolate ganache. Masarap talaga ng berries. And I like the feeling strawberry. Kung ayaw nyo ng strawberry filling, pwedeng vanilla lang. Or kung gusto nyo, chocolate din. So, kahit anong feeling na gusto nyo, okay lang. And, kung ayaw nyo din ng chocolate yung chiffon, pwedeng wala ng cocoa powder para plain na chiffon lang. Sarap. See? Hindi siya bake pero may cake roll na tayo. Sarap. Pwede kang gumawa ng ube flavor, mango, mocha. Kaya anong gusto nyo. Kung sa filling naman, pwede buttercream. Ito kasi whipped cream. So, pwedeng ganache din. Kaya nang bahala. Yan. Naubos ko na. Sarap. Yan. So yan, sana nagustuhan niyo ang recipe natin ngayon. Ciao! At eto naman ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang total cost ay 341 pesos at 45 cents. Pwede mo ibenta ng 450 pesos or 500 pesos. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang Yama Cake ni Miss Hazel kasama ang kanyang cute na anak. Eto naman ang mga ground float ni Miss Marie.
At meron siyang chocolate mousse. Dulce de leche by Miss Mayet. Eto naman ang mga cakes ni Miss Tintin. Again, salamat sa lahat na nagpapadala ng mga photos at salamat sa lahat na nagpapadala ng mga mensahe. Nararamdaman ko talaga yung suporta ninyo. Kaya napaka-thankful ko talaga. And pinipray ko lagi na maging successful lahat ng mga plan nyo sa buhay. And again, thank you talaga sa suporta. At sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel. And please click notification bell para ma-notify ka sa mga bagong uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!